light against the light. Anyways. Shout out, shout out, shout out. Papunta po kami ng Adonis Baths. So, kailangan namin maghintay ng bus. Maliit na bus. Ito po yung view. Dito po kami. Yan po. Yan po yung nakikita niyong daan na parang bituka ng manok. Diyan po kami dadaan with bus. Yung maliit na bus. And wow, yung isang bus po, nauna na po yung pula kung nakikita nyo po dun sa baba. If you will see the bus there, the red one. Ito po yung pangalawang bus namin. Yan po, pababa na po siya. Maganda nga. Adonis Baths. Yung falls dyan talaga. Adonis waterfalls. So once again guys, sama po tayo sa paglalakbay. So ito lang Adonis Baths waterfalls.